Mula dito sa Lipit River Season Pangasinan, KMJS na yan! 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード噂の Dreaming God 忘れないで Hello, I'm Paolo P and welcome to my vlog. Tara. Hi Paoloholics! Welcome back to my channel and this is Lipit River. Tara! Ang ganda dito. Hindi ko siya in-expect na ganito siya kaganda sa personal. At malamig yung tubig. Tapos, very perfect yung weather kasi nga. Hindi ganun kainit ngayong araw, makulimlim. Tapos, kailangan ng mahabang lakaran. Kaya, perfect na perfect yung weather today. Ganda oh. Medyo mahaba-haba pa yata yung pupuntahan. At tara, sama lang kayo. Subaybayan nyo, di ba? Marami na naman akong i-upload na pictures and videos and syempre dito sa YouTube channel ko. Again, thank you Paoloholics for watching this vlog, and if you're new to my channel, please don't forget to like this video and subscribe to my channel and hit the notification bell for you to be updated for my new vlogs like this one. Naririnig niyo ba yung huni ng mga ibon, ng mga insekto, halo-halo na. Nagpipicture-picture pa sila doon, medyo nauna na ako dito. Merong medyo malalim na part, kaya nag-stop muna ako. Dito muna ako tambay sa malaking bato. Ayan. Dito muna ako habang hinihintay ko sila. Tingnan muna natin. Medyo feeling ko malayo-layo pa yung lalakarin. Tsaka maganda yung lugar. Talagang kami lang yung turista for today. Walang ibang tao. Kaya sobrang nasulit namin. Sobrang na-enjoy. Medyo mahirap lang talaga yung daan papunta. Kasi nga baku-baku yung daan. Tapos medyo madulas dahil umulan kahapon. Pero sulit na sulit pag pumunta kayo dito, Paoloholics. Kaya kung may time kayo, may free time kayo, puntahan nyo na ang lugar na to. Ayan na sila. So, lalakad na ulit. And medyo malalim hanggang tuhod yung tubig dito. Pero diretso lang. Lakad lang tayo. Para ma-explore natin yung lugar. So, parang may cave oh. Cute, diba? Okay, dito lang tayo sa medyo mababaw dahil baka mabasa ang ating phone. What? Malalim na dito. Mas malalim na. Ay, ang ganda oh. Ooh. Kaso medyo malalim yung dadaanan. Parang may mini cave oh.
Okay, lakad na ako ulit. Dahan-dahan lang kasi nga medyo malalim, gatuhod na. Ang ganda oh! Wow! This is where the water is coming. Mula bundok, pababa, hanggang dito sa Inaagusan. So may nakita na akong tao dito kanina. Dahan-dahan lang ako naglalakad kasi nga gatuhod na yung tubig. Baka bigla ako madulas. Eh, dulasin pa naman ako. Oo! Ayun, may tao. Hi po. Ang ganda! Okay, reveal natin yung lugar ha. Reveal natin. 1, 2! Yay! Ang ganda! Uh-oh! Malalim. Struggle yung pag-akyat dito pero worth it naman. See, merong mga nag-swimming na, merong mga nauna na sa amin. So, try kong kasi malakas yung ito. Malakas yung flow ng tubig. This is the view. Ayan o. Okay. Oo. Nadudulas-dulas na ako. Okay na, huwag na tayo pumunta dun. Okay, struggle is real. Ang hirap. Video na kayo. Gilid! Walang gilid! Andito na kami sa hindi ko alam kung dulo na to pero medyo kalmado na yung flow ng tubig. So, Paolo Lacuachero, siyempre explore pa rin natin. Naiwan sila doon na part. Ayun sila, nagpipicturan pa din. So ako, I'll explore this pa ng konti. Hindi naman malalim, hindi din naman mabilis yung ragasan ng tubig. So it's safe to walk. Tingnan natin yung dulo doon. Kung meron pa. Baka meron pang mas magandang view, di ba? Let's see. Ganda oh. Maganda dito. First time kong pumunta sa ganitong mga rock formations. Oh, maganda din. Okay, reveal natin. Wait lang. Lakad-lakad muna ako, guys. I-reveal ko din yan sa inyo. Maya-maya ng konti. Sa tamang panahon. Sa joke lang. So, yun o. Medyo malalim. Okay. Silipin lang natin kasi nag-iisa ako dito. Oh, maganda, maganda. Okay, puro bato pa din. Yun.
Alam niyo ba, Paolo Holics, na ngayong araw na to, pinlano kong maglaro, pinlano kong mag-volleyball kasi nga Saturday and Sunday yung naging off ko ngayon. Nataon na Saturday and Sunday. Kaya lang, naisip ko kasi nakita ko na nga sa Facebook to na marami nang nagpo-post. Tapos sabi ko gusto ko ding puntahan. And finally, after 2 weeks ng pagpaplano, nakarating din ako. Nakakatuwa. Thank you Lord, thank you God, diba? I was able to experience this. I was able to go here and see the beauty of nature dito lang sa Season, Pangasinan. Dahil tunay naman na maraming lugar ang ikaka-proud ng bawat Pangasinense. Maraming lugar na magaganda dito sa Pangasinan. Kailangan lang nating galugurin or puntahan talaga isa-isa. And isa nga itong lugar na to sa masasabi kong magandang pasyalan, lalo na ngayong summer, lalo na ngayong pandemic na syempre 'di ba, limitado lang yung mga guests na pwede sa mga iba't ibang pasyalan, iba't ibang mga sikat na pasyalan. At isa to sa lugar na walang gaanong tao. Meron kaming dinatnan 3 tao, kanina naliligo din. Tapos kaming 4 lang. So bale 7 tao lang yung nandito sa lugar na to ngayon. Kaya kung magbabala kayong pumunta dito, perfect na perfect talaga to kasi kukunti lang yung taong pumupunta. And to consider Sunday pa ngayong araw na to. Ngayong araw nagpunta kami, it's Sunday. In-expect ko nga na maraming tao kaming dadatnan. Pero siguro dahil maaga pa. Naririnig niyo yun, Paolo Holics? Diba? Mga huni ng ibon, ng insekto, ng pulisap, at kung ano-ano pa nagsama-sama na. Talagang you'll experience nature at its best or nature at its finest dito lang sa Season, Pangasinan. 1, 2, 3. 360. 360. 360. 360. Oh! Yay! Anong masasabi mo sa pinuntahan natin? Dapat tayo sa may pool. O di habang naglalakad, interview muna. Kaya doon nga gusto mo. Okay, dali na yung gamit. Lipat kami ng lugar. Sa may pool kasi magandang Sa may falls. Doon kami mag-i-interview. Oo. Okay, Kaya naman marita ako ng kaunti. Rico! Glenn. Ano masasabi mo sa pinuntahan nating trip lang? Alam mo, worth it. Sa totoo lang, no? Grabe yung daan na kuwan. Grabing daanan, di ba? Natin. Pero Pero, matarik talaga. sulit na sulit pag nakarating kayo dito. Kasi kahit mahirap yung kalsada, ang dinanan ka. Napapawas na ako. Ang dinanan po kasi namin yung mahirap na daan, yung maputik, tapos matarik, talagang parang bangin na ang sinakyan namin motor. Tapos pag sobrang paakyat na kailangan bumaba nung angkas kasi nga mahirap na. Tapos meron pa yung pababa. Oo, yung diretso Oo. sa pababa. Mas diretso rin pataas. Oo. Grabe Pero yun. nakita mo yung isang way, meron yung kalsada na pataas na. Hindi namin alam kung saan yun, saan papunta. Pero season din yata. Season din Pero lang. kapag nakalagay na talaga kayo dito, Worth it talaga. worth it yung pagod, tapos yung effort na pagpunta dito. Ang ganda. Sulit na sulit yung lalakarin nyo kasi maganda, nakaka-relax. Tip lang, kumain na kayo bago kayo pumunta dito para hindi na kayo magdadala ng kalat or magdaon na lang kayo ng mineral water. Dito muna ako sa ipaparang. Yun. Magbaon na lang kayo ng mineral water, tapos yung tubig, syempre pag naubos nyo na, huwag nyo namang itapon kung saan-saan para Ang ganda dito. maus na ako kakasigaw kasi sobrang excited ko talaga, sobrang natuwa ako dito. Ang lamig kaya dito sa Malamig. pa. Ayun, no? Kita dito ba yung fall? Ayun, nakikita yung falls. Meron siya maliit na falls. Siguro kapag tag-ulan talaga, malakas. Pero kanina hindi pa ganyan kalakas din. Medyo lumakas na lang. Dito din ako, natakpan din ako. Ayun, dyan siya. Ang lamig. Lumakas na ako, kakadaldal talaga, kaka-vlog. Talagang Punta kayo dito, tuwang-tuwa ang ako. lamig. Tara dito mga Paolo Holics, sa mga makakapanood ng vlog na to, yung mga taga-season,
thank you for allowing us to be here. Thank you, maraming salamat po. Exclusively kasi na-explore namin yung lugar ng kami lang talagang apat. Meron kaming dinatnan na 3 tao nandun pero hindi na sila pumunta dito. Ang tahimik dito, tapos hindi pa pumunta dito kasi kaya Polluted. So, hindi siya ganun ka-polluted. Kasi yung ibang napuntahan ko na dati, maraming basura. Meron ako nakita isa, may nagtapon ng face mask nandun. Sana magsilbing aral. Huwag niyo pong gayahin. Pag pupunta kayo dito, dapat mag-release lang dito. Oo. Lahat ng gamit dito kayo mga basura. Be responsible. Iuwi niyo din yung mga kalat. Kasi walang ibang maglilinis dito. Kung gusto nating may makitang magandang lugar, panatili nating maganda. Huwag tayong magkalat. Next vlog! Mamaya, dadali namin kayo doon sa baba. Kasi dito kami sa may Maliligo kami tuktok. doon. Yes! Gawin pang sagwan, dapat may entry ka doon. Hindi, okay lang yan, sige lang. Ano masasabi mo? Ano masasabi mo? Parang ang lamig! Woo! Ang lamig! Woo! Okay na? Ang lamig! I love you! Ay, kita na yung pa ako, sorry. Kung ang hilig nyo adventures ngayong summer, you should try this. Wala ng boses. Sorry. And mababa pa yung mga mabatong dadaanan namin. Pero we're looking for the best spot para maligo. Kaya naman tingin namin yung nandun kanina yung binabaan namin. Doon na yung pinakamaganda. Kaya pabalik na kami doon. Yung dalawa namin kasama si Bekong at si Marlon nandun pa. Walang kung saan na sila napadpad. Ako, ayan pa yung dadaanan ko. Sobrang mabato. And I'm holding the camera. I'm trying to video para makasama kayo dito sa aking journey. Wow, journey! Diba? Naririnig niyo yung ragasan ng tubig. Hindi ko alam kung maririnig pa yung boses ko. Pero sobrang pause na talaga ako. Dinay ko pa yung kumanta ng maghapon. Namamaos na ako. Sumisigaw kasi sobrang na-excite talaga ako. Sobrang saya dito. Kaya you should try this Lipit River anytime soon, mga kapuso, kapamilya. So yun, pabalik na kami. Hi, good morning. The place nice. Beautiful. Yeah. From where are you, sir? How are you? How are you? Hey. I'm good. Oh. Oh. Sorry. Say hi to my vlog. We're having a vlog. Very nice. Yeah. Let's have a Huh? picture. Yan, yun yung vlog kung saan patungo sa maywagang lugar ng Encantadia. Tara naman. Encantadia, tara na, sama kayo. Mula dito sa Lipit River Season, Pangasinan, i-KMJS na yan! Yung favorite spot ko kasi mukha siyang parang papuntang Encantadia. Ganda oh. O, diba? Hindi na namin alam kung nasa na si Bekong tsaka si Marlon. Nasa na kaya sila? Bala na sila, malalaki na sila. Ganda talaga dito, no? Natuwa talaga ako. Yan tayo maligo. Saan? Yan, malinis. Pero maano na yung agos.
Paano kasi hindi go to? Cellphone naman, nagpupay siya. Oh, nag-okay nang ako. Anong ginukay niya doon? Ewan ko. Ginto. Nag-okay siya kaya bala ka dyan. You know, I'm still here. We're still here at Lipit River Season. Sa mga nagbabalak pumunta, wala kayo pumunta. The joke. Pumunta kayo kasi sobrang ganda, sobrang sulit. Tapos mo yan, oh, kikita niyo yan. Ganda, di ba? Akalain mong merong ganyan dito sa Season Pangasinan, malapit na malapit lang sa Posorubio kung saan kami nakatira. Sisira na yung tripod ko. Ganda, oh, di ba? Akalain mong merong ganyang lugar dito na sa tinagal-tagal kong nagpupunta na Antong Falls na kailang beses na kami, meron pala siyang katabing ganito. May tinatago pa pala yung season na iba pang magandang lugar, di ba? So, tara dito. Punta po kayo dito. Overall experience, iba yung energy na dala nitong travel namin dito. Kasi nga, nakakatanggal talaga ng stress yung pagligo dito, ayan, nasa na yun? Sa rumaragas ang tubig, di ba? Nakakatanggal ng stress na after long hours of working in the hospital. Siyempre, I work in the hospital 12 hours per day sa loob ng siguro nasa 4 na beses sa loob ng isang linggo. Napaka-stressful, di ba? Pag nagtatrabaho ka sa hospital kasi nga hindi mo alam kung ano yung mga sakit na pwede kang mahawa bilang isang healthcare provider. Kaya naman, sobrang na-enjoy ko tong day off kong to. At sa pagbabalik ko bukas sa duty ko, sobrang energized na talaga ako. Nakakatuwa. Thank you, Lord. Thank you, God, na I was able to experience this. I was able to see the beauty of nature. Again, kahit na pandemic, nakakita ko ng ganitong klaseng lugar. At sobrang nag-enjoy po talaga ako. At nakakatuwa nga na kahit sa gitna ng pandemya, meron kaming dalawang foreigners na nakasalubong na ini-experience din yung beauty. Ini-experience din nila. They're from United States daw. Diba? Kahit mga taga-ibang bansa nagagandahan. Kaya naman pinuntahan nila. It's also their first time going here. But they're from Season, sabi nila. Taga dito din lang sila sa bayan ng Season. Pero first time din nilang pumunta dito sa Lipit River Season, Pangasinan. You know, Paulaholics, what I enjoyed about this nature trip is I was able to experience, to reconnect again sa nature, makita ko ano yung ganda ng Pilipinas, makita kung ano yung i-showcase pa ng Pangasinan, at sobrang dami pa pala talagang kayang ipakita ng Pangasinan, particularly dito sa Season, na sobrang tagal ko nang nakatira sa Posorubio, di ba? Dito na ako lumaki, dito na ako tumanda. Pero it's my first time na pumunta dito. Kaya naman nakaka-proud na merong mga ganitong lugar pa rin at nape-preserve yung kalinisan. Sana ay mapanatili pa rin natin na malinis yung ganitong mga klaseng lugar para mas ma-enjoy pa ng mga susunod na henerasyon. Diba, Paulaholics? Alam niyo, Paulaholics, mula nung maliit ako, pangarap ko na talagang magkaroon ng isang traveling show. Hindi ko alam kung bakit, pero I love traveling, I love exploring the Philippines. Gusto kong makita ko ano yung tunay na ganda, kung ano pa yung mga itinatagong ganda ng Pilipinas. Kaya naman, ngayong unti-unti kong naipapakita dito sa aking channel, unti-unti ko din napupulfill, unti-unti kong natutupad kung ano yung mga pangarap ko talaga. And maraming salamat sa panonood ng vlog na to. At sana patuloy niyo pa din akong suportahan at sa mga susunod ko pang travel vlogs at sa mga kung ano-ano pang mga videos na ina-upload ko. Maraming salamat. At kung natuwa ka sa video na to, huwag mo kalilimutang mag-like at mag-subscribe sa aking channel para mas ma-inspire pa ako na mag-produce ng mas marami pa at mas maganda at mas high quality pang mga vlogs sa mga susunod na araw. Pero syempre dahil cellphone lang naman ang gamit ko ngayon, siguro pag-iipunan ko na makabili ng mga camera, ng laptop pang edit para mas lalo ninyong ma-enjoy ang aking mga videos. At dahil nagugutom na din ako, tapos wala namang magawa dahil wala pa yung si Marlon tsaka si Bekong, si Kenling, nahanap na sila, I'll try to climb that rock formation. Medyo mataas pero tara, samahan nyo ako, Paulaholics. Experience naman natin, di ba? Kahit nag-iisa ako, bakit man lang to? Ma-achieve ko man lang, ano?
Diba? Sana wag madulas. I'll try my best to climb this. And ayun, successful naman. Kalahin mo yun, Prinsipe Paolo, nakakayat, diba? Yun, no? Oh. Para mas lalo nating ma-appreciate yung beauty nitong Lipit River. 360 tour tayo, mga ka-Paolo-holics dito sa Lipit River. Ayan. Yun. So, gamitin ko yung back camera para mas malinaw ninyong makita at mas ma-appreciate pa ninyo. Sana talaga Paolo-holics ma-preserve natin, wag tayong magkalat. If ever pupunta po kayo dito sa Lipit River, panatilihin po nating malinis. I-remind ko po kayo ulit na kung may dala po kayong mga pagkain, kung hindi niyo maiwasan magdala ng pagkain, sana po iwan nyo na lang doon sa baba, doon nyo na lang kainin. Or kung gusto nyo talagang dalhin, kung matigas talaga ang ulo nyo, gusto nyo talagang kumain dito, ma-enjoy yung place habang kumakain, bit-bitin naman po natin lahat ng ating mga kalat para hindi naman dumumi yung lugar. Kung gusto natin ng magandang lugar, kung gusto natin ng malinis na lugar, kailangan panatilihin nating malinis. 'Di ba? Huwag tayong magkalat. Tumulong tayo para sa environment. Kasi, sino bang magiging proud sa mga ganitong kagandang lugar? 'Di ba? Tayo din naman. At tayo din naman na magsasuffer kung sakaling pumangit yung isang magandang lugar na dinadayo, 'di ba? Diyan yung dalawang mokong. Ayan, ang tagal namin silang hinihintay. Gutom na kami. Sa wakas, andyan na sila. Let's celebrate life and sana makarating pa ako sa mas marami at mas maganda pang mga lugar gaya nito. Thank you Paolo-holics and thank you God. Ayan o, ganda o. Sila kuya, naliligo. O, di ba? Nagsasabon pa. Saya. Oo. Oo. Wall climbing. May kamera o. Umaakyat sa batuhan. Okay. Pwede ako picture. Naka-video na nga eh. Hindi pala malalim, Pao. Ha? Hindi malalim. Kaya lang face mask ko. Sabi. Oh, say hi. Tapos bababa ako ulit. Pauwi na. Hindi na, dyan ka na. Kami ulit sa store. Kumakain. Hindi ako puta. Agahan ay Tanghalian dito. My favorite, Mimi. That's fudgy bar. Nakarami na kaming fudgy bar. Para may energy pag. Oh, Bye-bye.